Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. Isa na namang araw na kung saan dahil patapos na yung year, partner, nagre-reflect na tayo. May mga ganun no? Na parang ano ba yung mga iiwan nating kasama? Alaala. Ayoko naman ng ganun. May maganda pala. Na hindi palang maganda mangyayari. Pangitain pala. Kaya pala pinag-uusapan ng tambalan yung mga may iiwang alaala sa radyo. Nakakaloka. Hindi. Yung mga ano nga ba yung mga iiwan natin, mga kasamaan ng ugali. Yan. Hindi mabuting asal, hindi mabuting habit, diba? Naiiwan na natin sa taong ito at gusto natin na maibago na ng 2024. Diba? Alam mo, pwede yun ha. Pwede siyang gawin. Pwedeng isipin yun. Diba? Kasi may ganong although, hindi naman kailangan magbagong taon para magbago eh. Diba? Meron lang talagang feeling na pag nagpalit ng taon, 'di ba? The year that has passed, 'di ba? Parang tinatapos na natin kung ano man yung malas, tinatapos natin kung ano man yung hindi magagandang nangyari at mga nagawa, 'di ba? Parang brand new, parang clean slate lahat, parang brand new na intermediate pad. Tama. Brand new yellow pad, 'di ba? Tapos na yung mga ginawa nating scratch, itapon na natin. May ganun kasing pakiramdam. Pero hindi naman ibig sabihin na January lang pwede magbago. Kahit mga mid-May, ganyan. Yan. Kahit mga August 13, pwede din, 'di ba? Kahit July 15, 12 Wala, midnight. correct, pwede. Kahit September 22, 11:09 AM, 'di ba? Pwede magbago anytime. Meron lang talagang pakiramdam na kapag ganitong patapos ang taon, ano nga ba yung mga nagawa ko na ayoko nang gawin? Or ano nga ba yung dapat na ginawa ko tapos hindi ko ginawa? 'Di ba mga ganun? Totoo yun. Maganda yun. Mag-reassess tayo mga kaibigan ng mga ginagawa natin sa buhay-buhay. 'Di ba? Your way of thinking, your behavior. 'Di ba? Ano yung kilos mo sa trabaho? Ano yung hindi magandang kilos mo sa bahay na pwede nang talikuran? Yun yung sinasabi natin. And lahat ito ay doable. Hindi ura-urada, hindi agad-agad pwedeng mabago. Pero mangilan-ngilan na pwede mong iwan. Correct. 'Di ba kung halimbawa, pabaya ka sa sarili mo. Yan. Diba? At na-assess mo yun na parang masyado naman akong abusado sa sarili ko. Hindi ko na binigyan ng time to rest, to take enough rest, diba? So this time, pwede mong i-consider na I promise to myself na pagdating ng January 1, kung talagang isasakto mo ng January 1, I'll make sure na matutulog ako 8 hours Correct. at least. Hahabaan ko yung tulog ko. Diba? Mga ganon. O di naman kaya, ilang beses titingnan mo yung naging schedule mo buong taon, parang mas marami pa yung inom kesa sa tulog. Yan. Diba? So, correct. alagaan mo naman yung sarili mo na 2024, I will make sure na hindi naliliit pa yung atay ko. Yan. Buti diba? nga kung may pagliit pa, paano kung nagdurog na kaagad. Ayun na nga yung o kaya sinasabi. namaga naman. Correct. Diba? Naku, Ganun. bilang mga angkol at ante, isang pagpapaalala po talaga na magandang isipin for 2024 yung mga check-ups. Totoo yun. Diba? Yung kunwari for the past so many years, hindi ka nagpapa-check up, hindi yan kasama at parte ng bokabularyo mo, diba? Kailangan gagawin mo ng part ng vocabulary mo yan kasi kailangan po natin ng mas mahabang buhay. Lalong-lalo pa kung mga anak po natin at mga umaasa sa atin, maliliit pa. Totoo yun. Ganun. Isa pang consideration na pwede mong i-assess na pagbabago o gagawing pagbabago pagdating ng bagong taon. Diba yung paghawak ng pera? Yan. Diba naku, guilty talaga tayo sa mga ganyang klase ng bagay. Kung alam mo sa sarili mo na naging gastador ka. Yan. Diba nitong mga nakaraang panahon. Aray ko. Diba? Masakit talaga tatamaan tayong lahat eh. Correct. Diba yung bili tayo ng mga bagay na hindi natin kailangan. Aray ko! Diba?
ba? Tapos Nananakit ka! pagdating ng yung 12, 13, 14, nga na naman tayo, tipid na tipid tayo, Aray di ba? ko! At paulit-ulit yung ganong cycle. Duguan na ako! Gastos tayo ng gastos na parang sasabihin natin, bakit ganun? Parang wala akong naiipon. Tama, ganon. So that's another consideration. Pwede din po yun. Ako yan yung isa sa mga goals ko ng 2024. Ginoal ko na yan since 2011. Anyari naman. Ito talaga yung 2023. Ito yung sinabi ko sa sarili ko. Oh. Sabi ko, hindi ako bibili ng isang bagay, hanggat hindi pa ito nauubos. Ang particular ako dyan, for example, pabango. Okay. So, ang dami kong pabango. So, ubusin ko muna sila bago ako bumili ulit. That's good. Ganon. Oo. Walang nangyari. Ang nangyari, kakabukas pa lang, bumili na ng bago. Hindi nangyari talaga. Hindi ba? Hindi pala maganda yung amoy. Bili na lang ulit ako ng bago. Hindi. Ay, nakakasawa pala pag ito lagi yung amoy. Di ba? O di naman kaya, nagtatry ako ng mga bago. Tapos, mga ganon. Ang promise ko, uubusin ko muna sila lahat. Kasi Ganyan. ang pabango, luxury siya ha. Oo. Kasi ang mahal ng pabango mahina po yung 5,000 kapag bibili ka ng original na pabango. Ako, naging mantra ko naman dyan, ang naging Sa pabango. pagbabagong ginawa ko. Kasi na-assess ko din Pag bibili, ako, mapabango akong tao, pinapaligo ko talaga siya. Opo, ganun po kasi dahil hindi siya naliligo. So, kailangan po Dinadaan sa pabango. Kaya alam ko kapag extra yung pabango ni partner. Alam ko talagang extra hindi siya naligo. Extra libag yan, tinatakpan niya. O anong mantra mo sa pabango? May extra asim kaya dinadaan sa mga pabango-pabango. So na-realize ko na isang buwan pala nakakaisang bote ako. Maliit na bote lang yun. Siyempre ayoko namang medyo kakapusin ka. Oo. Diba? So bibili ka ng medium o kaya yung large. Yung large. Pag bumili ka nun, minimum is 7,000. Correct. Minsan naabot pa ng 9,000, 10,000. Depende. Isang bote. Oo, depende sa klase ng pabango. Yes. So ang allotment mo dito, 10,000 pala a month. Ang laki nun. So, pag titinan mo, hindi siya basic Luxury siya, mga kaibigan. So, ang naging mantra ko dito, kailangan bibili ako ng pabango, imitation. Pwede naman. Pwede naman. Dahil mapabango kang tao, alam mo rin Correct. Alam mo yung scent na parang ay peke naman talaga. At alam mo yung scent na hindi nalalayo sa Correct. original. Maraming ganon. Mamimili ka. Yes. Diba? Meron kang may choices ka kasi marami na mga nag-i-imitate. Hindi Oo, tayo nag-ano ibig sabihin parang may same scent pero not same brand. Oo. Yun yung sinasabi natin, yung same parang, scent lang. Diba? Parang katulad ng mga as you can smell, kunyari, diba may mga nagbebenta ng mga mga pampatak sa mga pampabango ng air freshener, di ba? Tapos ang marketing nila, selling point nila is kasing bango ng Okada, Yes. kaamoy ng Soler, di ba? So parang ganon. So don't get us wrong, we do not support fake Correct, products. hindi Hindi ganon. yun, diba? Imitation yung scent pero not the product. Kasi may mga ganon talaga. Tama. So yun Kasi yung ginagawa ko yung ngayon. sinasabi natin, partner, yung halimbawa Gucci talaga yung ginagamit mo. Tapos yung fake, yung Gucci. Sige natin sa support yun. Halos same ng color. Oo, parehas, diba? Oh. Pero alam mong fake. Kasi syempre, naman yun hindi tama na yung copyright. Kinemelatik, alam nyo na po yan. Ganon, tama, diba? Yung kakilala kong bumili. Ganda, sabi, kuya, ganda na bali kong jacket. Parang class A ng Adidas. Nung gano'n na binuka namin, Didas pala yun. Buti nga Didas May Didas pa, pwede mong magbuksan kasi yung doon sa kaibigan ko, partner, Ditas. Si Aling Ditas. May brand na pala si Aling Ditas. Pero logo ng Adidas. Correct. Pero Ditas pala yung pangalan, di ba? Mga ganon. Ayun natin ang ganon. Kailan mo ginawa, Stenart, yung parang hindi ako bibili ng sing mahal, bibili ako ng kasing amoy. Di ba? Pero the time na naamoy ko si Tanya Chinita, sabi ko, ang bango ng pabango. Sabi ko, ang mahal ng pabango ginagamit mo. Kasi alam ko yung scent na yon. Mahal talaga. Sabi niya, kuya, hindi yun 1.5 lang yan. Sabi ko, talaga mahal ba? pa nga yung 1.5. Isang buwan na yun kumpara naman sa 10,000 na budget mo. Sabagay. So, ang laki talaga ng ibinaba. So, yung 1.5 na yun, same scent talaga, walang pinagbago at ang tagal ng kapit, oil-based pa. Tama. So, pag mapabango kang tao, alam mo siya. Correct. So, nag-order agad ako ng marami. And pag magkatabi kami ni Tanya, iisa kami ng amoy. Kasi unisex yung namin, yung pabango. scent na ginagamit namin pareho. Yun. So, ganoon. Diba?
ba? Tsaka yan yung sinasabi natin na dapat kilala mo yung katawan mo eh. Sa Oo. pabango pa lang malalaman mo na yan eh. Alam mo yung klase ng pabango na dumidikit sa iyo, sa hindi. 'Di ba? Yung pag naghalo na sa balat mo, may Oo. ganon. Totoo yun. Yan. So yan yung mga bagay na pwede na gawin mo sa 2024. Hanapan mo yung kunyari meron kang para sa iyo hindi pwedeng wala kang pabango. Kahit sinasabi nating luxury, pwede na naman kasing wala eh, di ba? Pwedeng Pero wala. kung ikaw yung tao talagang masaya ka, at dapat masaya ka, di ba? Masaya ka kapag ka mabango ka, kung medyo kulang-kulang sa budget o masyadong napupunta doon lahat ng budget mo, yan, yung mga paraan na ginawa ni partner. Hahanapin mo yung same in a way, na hindi fake version, pero, 'di ba, yung alam mong magtatagal din sa iyo. Tapos nakatipid ka pa. Correct. Maraming ganun Sipin mo 9,000 yung difference kung Oo. 10,000 versus 1,500, 'di ba? Na-realize ko talaga yung sabi ko, ang nagiging budget ko pala na Kasi hindi ko namamalayan. correct ay 10,000 isang buwan. Ang nakakalurky Oo. dito, walang nakahalata, 'di ba? Na pang 10,000 yung pabango mo, totoo. Yun yung malala doon eh. Yung hindi, wala nakapansin, 'di ba? Tapos yung napansin mo yung pabango ng iba mo, ang 5 lang yung kanya. Oo, 'di di ba? ba? Pero yung ikaw party, hindi ko naisip 10,000 yung pabango mo. Hindi mo ba napansin? Puro Gucci yun Hindi ko halata. Oo, tsaka Bulgari lahat yun. Hindi ko halata talaga. Diba? Yung gano'n. Pangmalakasan, bote pa lang, pangmalakasan Oo na. naman. Correct. Hindi mo na lahat Hindi. Pinapatong ko na nga dito para ma-display eh. Hindi ko inisip na original siya. So may Mga ganyan. ganon, yes, Yung pa yung masaklap doon. Bili ka ng bili ng mamahal, hindi naman halata sa'yo. Yung parang wala namang pinagbago. Wala. Nag-spray ka ng babango, maasim pa rin naman ang amoy. Diba? Maasim pa rin itsura mo. Diba yung mga ganyan? And these are things na sometimes hindi natin napapansin, pero ang laki pa lang na ibubuhos sa budget. Totoo yun. Diba? Ako ang partner nung sinabi sa akin kung magkano yung ginagastos namin for gas every month, namatay ako eh. Kaya pala talaga sinabi ko na to noon eh. Kaya pala kapag nagpapagas kami asawa ko, yung si Jowa Dick, talagang hindi siya masaya. Tapos lahat ng mga nagpapagas, lahat sila masungit. Ikaw na-compute mo ba magkano ang gas mo monthly? Ayokong isipin. Ay, huwag mo talagang isipin, partner. Kasi umuwi ka din ng Quezon, di ba? Kami umuwi kami ng Laguna. Pero weekends lang din, tapos minsan hindi pa. So, kumbaga dito nga lang Manila eh. So, basta, partner, talagang nakakahilo, no? Nakakahilo. Talagang nakakasuka. Pero yan yung iniisip namin, paano ba yung pagtitipid na portion na part? Pwede naman siguro, like kunyari, malapit lang, pwede naman. Haluan mo ng ihi. Diba? Well, kung nag-work yun, go. Marami kami niyan. Kasi yung ihi natin minsan may gasolina. Oo, diba? Baka naman sumisindi rin to. Try nyo. Tapos balitaan nyo kami. Hindi, pero totoo, baka naman may mga short distances na hindi na kailangan ng sasakyan. Correct. Na pwede maglakad na lang, yung mga ganong klase mga bagay. So, kayo na po, kanya-kanya po yan ng eksena kasi kanya-kanya naman po yan ng buhay. Tama. Ang pinakamahalaga dito makahanap ka ng paraan para mas bumuti ang iyong 2024. Tama. Para maging maunlad ka ngayon darating na 2024. Reflect din sa madaling true. salita. Yan. Salamat na marami sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!